Hello everyone! Si Cris Politico at mag-upload na naman po ako ng video. Palagi ko makakatulong sa mga stroke survivor doon sa mga merong cellphone. At kasama po natin ang apo ko na Senegan Box. Halika, samahan nyo kami niya. Samahan nyo kami na panoodin yung video. Bago ko po ipagpatuloy itong video ko katulad po ng dati. Kung isa po kayo sa napadaan sa channel ko, napanood po ninyo, nagustuhan po ninyo, mag-subscribe po kayo. Pinutin nyo na yun po yung notification bell icon para pag tuwing mag-upload ang video, manonotify po kayo at magbibigyan pa kayo ng kopya. Ang mga ina-upload ko po ay mga bagay-bagay, pangyayari at sitwasyon na nakaka-apekto sa pagiging stroke survivor ko. Nagbabasa-basa din po ako ng mga artikulo sa internet at kapag maganda, nireshare ko po at naglalagay po ko ng list sa ilalim para mabasa nyo ako. At yung mga experience ko po, sinishare ko din po. Katulad nga po nitong ating i-unbox at saka first impression ko. First impression ko ng tinatawag na Bavin PC 029 5,000 magnetic powerbank. Halika, mag-unboxing muna tayo. Ang unboxing namin ng apo ko ng magnetic power bank. Ito ba ang cellphone ko? Ibibigay ko sa apo ko ha. Ipakita mo nga cellphone sa kanila. Ay. Pakita mo. Ngayon, ang side, pakita mo. Yan. Ito po, yung magnetic power bank. Dito ididikit po na ako po sa likod ng power ng cellphone ko. Yan. Tapos, yan. Battery is charging. Tingnan na dito, nag-charge na. Tapos, makapit po yan. Sige atin. Kahit ano gawin niya, sige. Hindi mahulog-hulog. Alin yung kami sa ilalim. Hindi mahulog yan. Kaya, ito po maka-importante sa akin kasi minsan po, lumalabas ako. Pag lumalabas ako, dala-dala ko yung power bank ko. Very mahirap kasi very inconvenient kasi may kable pa. Eto, walang kable. Basta nila siya mag-test pagdikit. Yes. Pagdikit na Kaya, yung mga iba sa inyo na merong cellphone na merong wireless capability o wireless charging capability, nagagamit ko ito. At saka napakamura po. Kaya, ito kasi ko ay 3,000 ang kanya patent.
Pag lumabas ako na dadagdagan pa, ng isa pa, ito pa. Kaya, maganda po siya. Ngayon, nagtataka kayo. Paano siya dumidikit ng yung ate? Diyan sa likod niya, hawak. Pakita mo sa kanila. Pakita mo. Sige lang, pakita mo yun. Sige lang, bilang mo na. Hindi, yung bilog. Eto bilog, pakita mo. Hindi yan. Eto po, bilog na to. Yan po. Makukuha nyo, magbili nyo ng Powerbank. Tapos, ididikit nyo po sa case ng cellphone nyo. Automatic na po. Pagdikit niya, yan, magcha-charge na po kagad siya. Battery is Ano, charging. Napindot ka lang ito. Pero, ano po to? Ma-effective po siya. Maganda po. At saka mura lang. Kaya, sa palagay ko, malaking tulong to ang mga cellphone ng Stroke Survivor na malabas. Tapos may number 3. Ngayon, magtataka kayo. Paano kung walang wireless charging capability ang aking cellphone? May nabibili pong QIPad sa Shopee. Yung QIPad po o yung receiver, ilalagay nila po sa cellphone, kakabit nyo, tapos kakabit yung below para mag-magnetize dito. At automatic na mag-wireless charging yung cellphone nyo kahit na walang charging capability. O paano po? Ang teacher po tayo ha. Sinira ko lang po aming unboxing nga po at saka yung merchant question ba sinabi ko? Ang ibig ko sabihin maganda po. Sigurado ko yun. O paano po? Ang teacher na po ha. Sige po, bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye!